Lumayo nga eh, lumalayo eh oh. Lumayo nga eh, lumalayo eh oh. Hindi ako aawayin. This is para sa iyo to, Commander. Sana makarating sa iyo to. Medyo soft-soft tama par, siyempre. Chill-chill lang yan. Tignan mo yung tuwa ni ni Mac Martin. Oo. Yung pong na yan. May nagkatenga na oh. Kahit umuulan, di nagpapigil. Parang COC lang yan eh. Aduan.